Pero damo lagi hapon iya konsuelo. Bisan niya mga tuhod manurot-turot na, pero makalit na niya nasayang tsa-tsa. Siling ang pastora galing kung nakitahin ka na, pero tingnan ako'y naluya pag nataparakas na. Sarili ang mabaraka at tao bisan kung lakas na, kailangan pa ang religion sa pagkikaroy pa. Siling pa daraunon malalakas lahat tigandakon, pero ang atong mga una-una terminabagan ko. Pero ang atong mga una-una terminabagan ko.
Okay, sit back and relax. Inhale, exhale. Okay.